What's up talaga inyo? It's me again, Alvin Bautis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, na-invite tayo ng The Ranch at San Jose, Tarlac City guys para i-feature ito kanilang place and i-explore yung buong area guys. Napakaganda dito. And nakikita nyo yung sa likod natin, ito yung ating Davilas. So ito yung single dito guys, and then sa kabila is duplex sila. So good for 4 packs. Mamaya guys, papasukin natin yung ating villa. So dito tayo mag-stay. Check-in natin is 2 p.m. and check-out natin is 12 noon the other day. Andito na tayo guys sa loob ng villa natin dito sa The Ranch at San Jose, Tarlac City. So meron tayong dalawang bed dito. Double size bed siya. So good for 4 packs itong villa nila. And ano ba yung makikita natin dito guys? Tara samahan nyo kung mag-explore. So dito sa taas natin, ito yung kanilang air condition. And sa likod natin, meron tayong cabinets dyan. May personal rep tayo dito sa ilalim. And of course, hindi mawawala dyan guys yung kanilang complimentary drinks and snacks. And of course, sa tapat naman ng kanilang cabinet guys, nandun yung ating toilet and bath. So may free towel and toiletries na rin naman tayo dito. And then nagustuhan ko dito guys na meron silang smart TV. So pwede na kayo mag-YouTube, pwede na rin kayo mag-Netflix. And ito, yung favorite part ko. So meron tayong dito, working space para kung meron kayong gustong gawin sa work, magagawa niya. Ito yung favorite area natin dito sa ating villa. So, comfortable ka makapagtrabaho, lalo-lalo na tayo guys, kahit nasa staycation tayo, talagang marami tayong mga ine-edits at syempre kailangan natin mag-laptop para malipat natin yung mga photos natin. And mamaya, samahan nyo ako guys, ikutin natin itong buong The Ranch. Syempre, check natin yung mga events place nila tulad ng kanilang The Barn. And then yung kanilang The Pavilion, so may swimming pool din doon. Mamaya, ikutin din natin yung buong area. So papakita ko sa inyo kung ano ba yung makikita nyo dito sa The Ranch at San Jose, Tarlac City. Nandito tayo ngayon guys sa tinatawag nilang The Yard. So kung gusto nyo celebrate yung mga special occasion nyo outside, or kung gusto nyo guys ng garden wedding, pwede dito mismo sa The Yard. Napakaluwang nito and for sure guys, no, magiging maganda and relaxing yung ambience kapag gabi dito. So I think kaya to up to 100 to 200 bucks. So maglalagay lang kayo dito ng mga tables and chairs. And of course guys, so kung gusto nyo ng alfresco setup doon sa mga special occasions nyo, pwede dito sa The Yard. So mamaya yung indoor events place naman, yung check natin, yung tinatawag nilang The Barn. So yun siya, yung sa mismong likod natin. And papasyalan din natin yung kanilang The Pavilion. Eto na guys, sa likod natin yung kanilang The Barn. So papakita ko mamaya sa inyo kung ano ba yung nasa loob. Sakto, may 18th birthday dito. Napakaganda nung ayos, kanina sumilip na tayo. And of course, meron silang malaking windmill dito. So pwede kayong makiat sa taas para mag-photo. Dito naman tayo guys sa tinatawag nilang The Pavilion. So dito may swimming pool. I think meron siyang sariling jacuzzi. Syempre may mga CR na rin dito, shower. And of course, yung kanilang mga cabana or mga cottages. And meron din tayong
function hall dito, yung kanilang The Pavilion, na kung saan pwede nyo celebrate yung mga intimate special occasions nyo dito kay The Ranch. Ganito guys yung itsura ng The Ranch at San Jose, Tarlac City kapag gabi. Actually, kaninang nag-ikot tayo or nung in-explore natin yung buong area, talagang na-amaze na tayo sa ganda ng area. Talagang feel ko, wala ako sa Tarlac guys dahil sa ganda ng place. Kanina nga, pinasyalan natin yung kanilang The Barn Hall. So ito, yung nasa likod natin. And sa likod nito, nandun yung The Barnyard. And dito sa harapan natin, yung kanilang The Pavilion. Talagang sobrang ganda ng place. So, di ko expect na ganitong oras, mas gaganda pa pala ito si The Ranch. Good morning guys, yan napakasarap ng tulog natin dito sa may The Ranch at San Jose, Tarlac City. Kaya kung naghanap kayo ng venue guys para dun sa mga special occasions nyo, ito yung perfect place para sa inyo. Napakaganda guys ng kanilang The Barnyard. So kung gusto nyo ng alfresco setup ng kanyang special occasion or gusto nyo ng garden wedding, perfect place yun. And of course, kung gusto nyo ng fully air condition, nandyan yung kanilang The Barn Hall. And then, yung last nila, yung kanilang The Pavilion na merong swimming pool, may cottages, and of course, yung kanilang mini hall, nakakasya up to 50 to 100 packs. And then, yung The Barn Hall and The Barnyard, kakasya naman dun guys, 200 to 220 packs. And syempre, kapag nag-event kayo dito, pwede nyo na rin i-accommodate ito kanilang The Below 1, 2, and 3 na kasya up to 4 packs. Sabi ko nga kapon guys, no, nung nandito ako kay The Ranch at San Jose, parang wala ako sa Tarlac. Napakaganda ng place. Kakwentuhan ko rin pala yung owner dito guys. So marami pa silang dine-develop dito sa The Ranch at San Jose. Kaya be sure na nakapollow kayo dun sa kanilang Facebook page and other social media accounts para updated kayo kung anong meron dito. Baka soon magkaroon sila ng copy at mabisit natin ulit ito si The Ranch at San Jose, Tarlac City. Yan guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlaceños natin dyan. Itong si The Ranch at San Jose na perfect sa mga special occasions nyo. So until our next vlog, peace out.